Timbog ang isang 45 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng higit sa 100,000 halaga ng shabu sa ikinasang search warrant operation sa Barangay Kalagbangan, Sipocot, Camarines Sur. Alas 11:50 ng gabi nitong Linggo, August 10. Narecover mula sa sospek ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 102,000 pesos at isang caliber 38 na revolver na may 8 basyo ng bala. Ayon sa ulat ng Sipocot MPS, ang sospek ay kabilang sa listahan ng mga street-level drug personality sa bayan ng Sipocot. Yung pong pag-serve namin, yung pag-implement po namin ng search warrant, mayroon po kaming mga mandatory witnesses yung punong barangay ng Barangay Kalagbangan at isa pong taga-media. Sa ngayon po ma'am, papunta na po sa court yung mga tropa natin para po inquest yung nasabing tao. Ang operasyon ay bunga daw ng mga sumbong mula sa ilang concerned citizen. According ma'am sa mga impormasyon na nakarating sa amin, yung bahay niya po may mga pabalik-balik na mga nakamotor. Kaya very unusual naman po kung ano ang ginagawa ng mga nakamotor at pabalik-balik, walang pinipiling oras doon sa bahay ng subject ng ating search warrant, ma'am. Saka may mga reported pa rin po na kung minsan nagpapaputok ng baril. Kaya yung ginawa natin, after na confirm natin na talagang nagbebenta siya or engage siya sa pagbenta ng illegal na droga, nagpatisbay po tayo. After po nung magpatisbay tayo, dinala po natin yun sa crime lab. Nung mag-positive po yung result, yun na po ang naging pudyat para mag-apply kami ng search warrant para sa illegal na droga at saka yun kasi may report din po na palagi siyang may darang baril at nagpapaputok. Kaya sinabi na rin po natin na applyan para sa pag-violate niya ng sa illegal possession of firearm. Nasa kustodiya pa ngayon ng Sipocot MPS ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at sa RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.